Kabayan, welcome back po sa ating munting channel, Rometalk TV. Kamusta po kayo, Luzon, Visayas, Mindanao, and also outside Manila, and also outside Philippines. So, laki na ng development dito, no? Lalo na pagka na-cleared na itong mga puno na to, tatambad po sa atin yung lawak ng clearing na cleared na mga bahayan dyan, no? Tatambad na po sa atin yan. At makikita niyo na po yung lawak ng progreso ng nasabing proyekto. So kabayan, sa mga ngayon pumatok sa ating munting channel, ito po yung ground zero ng NLEX Connector Project. Ito naman kabayan, no? Abangan po natin yung development, yung project rito ng North-South Commuter Railways, no, na sinimulan dyan sa may Zambales, no, dyan sa Subic. So proyekto ito ng ating gobyerno, yung North-South Commuter Railways, mga minamahal natin kababayan. So for the meantime, wala mo ng rito. Suspended po ang biyahe ng Philippine National Railways. So yan po yung update natin dito. Yung mga bye-bye dyan, no, nabigyan na rin sila ng relocation. Yung mga schedule na rin yan na i-clear, no? I-clearing, mga minamahal natin kababayan. So ito na po yung lawak, oh, na dami ng ginibadla. Ayan. Puro abandon na po ito, itong mga bahayan dito. So once again, ito po yung update natin, mga minamahal natin kababayan. Kababayan, yung kabila nito, no, yung likod bahay niyan, dyan na po yan sa may Santo Niño Street, mga minamahal natin kababayan. So hindi po inabot yan, yung likod na bahay na to. Yung hilera lang nito, yan po yung posibilidad na apektado ng NLEX Connector Project. Ayan, so malawak na po yung nagawa nilang clearing. So ito na po yung Santo Niño Street, no, yung pag diniretso natin yung street na yan, yan po yung tatambad doon sa may yung sa Mesina, mga minamahal natin kababayan. Mesina Funeral Parlor. So ito po yung update natin dito. Dito mano-mano yung tibagan nila, oh. Ayan, oh. So ito talagang tiyaga lang. Bakal lang talaga pupunin nila rito para may benta. So Aklan area, mga minamahal natin kababayan, shoutout sa mga Aklanon. Ito na po yung lugar na mga kababayan natin ng taga Aklanon, no?
So malawak na po yung mga giniba rito. Grabe. Dahil pa yung dinaanan ng super typhoon. Itong area na to. Ngayon, oh. So ilang bahayan na lang to, oh. Ilang meter na lang po yung layo dyan po sa ground zero ng NLEX SLEX Connecting Project dyan from Skyway Stage 3. So ito po yung update natin, mga minamahal natin kababayan. So ito naman mga minamahal natin kababayan. Ito po yung Pasig River. Mag-update po tayo dito po sa may Suchi perimeter area kung ano na po yung sitwasyon. Maliwalas eh. Maliwalas ang panahon. Mainit ngayon. So once again, back to the update ng NLEX SLEX Connector Project dito po sa lugar ng Santa Mesa area. Ito po yung perimeter area ng Suchi. Mga minamahal natin kababayan. So may mga heavy equipment na rin dito, no, pero wala pong mga kababayan natin na nagtatrabaho dito. So nakaabang na rin dito yung yung gagawing mga flyover from Santa Mesa to Sampaloc. Ayan, tuloy-tuloy na po yan hanggang City Road, Caloocan City. So once again, ito po yung update natin dito, mga minamahal natin kababayan. So yun nga po muna yung update natin, mga minamahal natin kababayan. So napakaganda ng panahon ngayon, no? Alright kabayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyo lahat. Romeo Talk TV po, inyong simpleng vlogger para sa inyo. Thank you so much. Bye bye.